Good morning, good morning. Dito na tayo sa Shanghai. Sa quarter to 7, dito na tayo. Sa Shanghai, Kamulisor. Yan. Yan ang simbahan dito. Mamaya alas 4 naman nalis natin ito. Alas 4 ng hapon. Maaga ka tayo dumating. Kaya maaga ka tayo magpahinga. Yan, simbahan dyan. Simbahan. Sina! Paglakad ako. Bibidyohan kita punta ron. Yan, doon kami paparada. Yan, sa may likod ng police station. Yan. Yan, dyan lang ang booking sa may, nakaparada ng police. Dyan ang booking. At na lang kasi nakaparada tayo dito, parada na. O, sakay na kayo mamayang hapon. Manila. So, nakaparada na kami dito. Sa gilid ng police station. Guys, partner. Yan langka, sarap yung langka. Magpakas sa ito po, pakas. Pakas na po sila. Sarap gulay. May nag-aalala naman sa akin, nagkakato naman yan ako. Sarap ang gulay. Ang laki ng estrebo. Yung gulong, dumi. Sarap yan nila sa kwarto. Tignan yung mga... Sa kwartong estrebo. Diyan tayo higa ngayon. Diyan tayo matulog. Kinahin ko na yung loob para malinis. Lilig ka. Si partner, naglinis na sa loob. Si Mr. Presa. Si Sorpresa. Naglinis na. Pogi si Teteng. O, sakay na dito. Sakay na dito.
Ito, CR ito. Nalimitan natin yan. Yan, CR yan oh. Bawat mga upuan may mga charger ito. Oh, charger. Yan. Yung dito sa unahan, dito ang charger niya, no? Diyan. Sa unahan. Yan. Bawat upuan niya may charger yan, may saksakan yan. May pugsit, mga pick-up pugsit. Dito pala tayo sa Shanghai, sa Bicol, Camarnesor. Sa Shanghai. Karating natin lang 7:45. At mamaya, alas 4. Mapitix na rin na ako. Ano na ngayon? 28 na ba ngayon? 28, 29. Ay, 29 na pala ngayon, 29. 30. Dito na tayo bukas. Dito na tayo New Year sa Bicol, Pusiting. Dito na sa Guwa. Sikap ng pasero. Atrasin dyan. Napasok yan dyan. Simigo Prisa. Yan, may mga sisinyas dyan. At sa ating mga pasahero dyan Ito mga pasahero natin dyan Ito pala, ito ang booking dito. Okay, alright, shit. Hey, Nakuha mo na ticket mo? Nakuha mo na ticket mo? eh hindi ka, dito pa yata kay ano? Ano dyan, no? Ikaw na bang permanent dyan? Akala ko extra ka lang dyan. Extra? Kukunin pa yung ano, nakatuka sa akin na biyaheng Leyte. Bago rin. Ako bago rin. Di sino ang magkakakuha ang kakabalik magkakamin? Ayaw ko, sinong sasamba dyan? Dito. 211 din, tapos may litra eh. Oo, yung litra ang naka bukod. Oh, tama na! Okay, so right, magsit. Iyan ang inyong konduktor at driver. Driver-konduktor, si Prisa. Ikaw, shout out. Dito tayo sa Naga. Sa Naga. Sa Pwede. Yan, mga amigo dito. Sila tayo. Oo, yan ah. Nakabiyahe na rin. Nakabiyahe na rin sa wakas. Sa ibang bus. Sila tayo.
Yan yung mga tropa dito. Mas, mas. Oo. Shanghai. Ibig sabihin, sarado na pinatang ko dyan. Tinago yung